Gutom. Gutom na yan. Kakala ko nag... So, lunch time na. Or at Takurong. Salam, peace. Welcome to my channel. Sasakyan natin yung masarap. Subscribe. Vinegar. Patis. Vinegar.
Hala, ano yan? Tiyatihan. Sigurado may taga-emisyo diya. Wow. Witness the street dance for the Kalalangan Festival. Huwag natin ha. Huwag natin. Anong meron? Ano bang kon ngayon? Anong meron sa Tuna Fest? Siguro, na festival man. Follow at ENGRhymes Asmil on Facebook. Please subscribe. Ay, pagod na yung naglalakad. Ah, tapos kainit. Taga-emisyo siguro ni. Kumbaga, kabayo ka sa emisyo. Oh. Ating buyot naman. Ay, galit na si Princess. Purple sila yung chinalas, yellow. Okay. One man, eyepiece man. Bakit yellow ang favorite na color ng eyepiece? Oo, yung yellow talaga. Ay. Maganda gawin sa pistang sakhan dito. Ay. Follow at ENGRhymes Asmil on Facebook. Please subscribe. Wala tayo masarap bukas. Kasi tingnan mo dito ka magbili. Ay. Ang ganda yung green, oh. Daraman asay sa galngaan sin. Get this. Mga bra. Ay, it's so cute. Bay pa yan. Princess. Siya mga dress. Ito bata doon 25. Dito ba sa Shout out Mom Jean. Oh, bago ka. Follow at ENGRhymes Asmil on Facebook. Please subscribe. Mga yung mga, ganda yung mga Korean. Paano daw si Princess ng mga pang OOTD. Ito. Pag 2 months. Kita na siya. Hindi pa alam sabi ng ano, lalaki daw. Lalaki? Lalaki daw. 70% lalaki daw. Ang doktor, ma'am. Ay, hindi na ultrasound. Ultrasound, pero hindi pa ano. Maghanap na tayo doon na medyo ano. Tara. Yeah, may pink. Try natin. Ay, hirap mag... Hirap kasi. Follow at ENGRhymes Asmil on Facebook. Please subscribe. Follow at ENGRhymes Asmil on Facebook. Please subscribe. Dito, pwede ka magpando. Tolerance sa mga buti ko. Kaligandahan naman. Ginaon naman. Oh, hi. Or at Ano mo kung may mga USDT eh. Ma'am, doon. Saan? Sa pinakadulo. Sa taas? Hindi. Baba din.
Follow at ENGRhymes Asmil on Facebook. Please subscribe. Follow at ENGRhymes Asmil on Facebook. Please subscribe. Follow at ENGRhymes Asmil on Facebook. Don't forget to subscribe. Thanks for watching. So, pesos lang dito. To be continued.